katabi ko kayo. Papasaya kayo dahil nagbayad kayo ng entrance at susulitin natin yan. That's right, oh. At saka nakita nyo naman po, nakita namin na sobrang dami nyo ngayong gabi. So, we will do everything to make you happy. Just go kahit na ano pang gawin natin dito sa stage, di ba? Tama, oo. Basta ngayong gabi ha, i-open po natin ang ating mga pusong isipan. Yes. Na mga bangla po ang nasa entablado. So, expect, yan expected. Baka di ko may sanay. Pero alam ko, conservative na dito yung mga tao. Tulita, may mga Bisaya ba dito? Ayan! Siyempre, may mga Ilocano. Ano naman pala? Pwede naman pala. Oo. Basta ganun lang po ang mangyayari ha. Lahat po tayo ngayong gabi, wala pong mayaman, wala pong mahirap. Tama! Pantay-pantay tayo, ha? Pag mayaman kayo, patunayan nyo na lang. Mamigay ng pera, kumain dahil mayaman. Tama! Pag mahirap, umuwi ng maaga, may trabaho bukas. Tama yun! Pag mayaman, ulitin namin sa inyo, ha? Sino nila ang nagawin? Pag mayaman, mamigay ng pera, kasi mayaman ka, sobra-sobrang blessings, i-share mo. Yes, Tama. Pag tama. dito Canada, America, Australia, yun ang pinagpipilian ko. O, kasi maraming Pilipino. Mami, pag nag-Canada ba ako, aampunin niyo po ako? Ay, with your husband? Baka baka ko tirahin yan, hindi na kayo. Hindi totoo talaga, masarap talaga sa ano, sa Manila. I'm just kidding. And you come here alone? Or with your friend? With my... Ay, Dong! Yung mga bungang, yung mga, si ate parang number one chismosa dito sa hindi lang mata mo. Tapos yung paa mo, gaganon. Pagkatapos may tupay ka agad. Hindi, sige. Can I have chair? Kasi gusto ko siyang paupo eh. Ito na lang. Patay ka dyan, boy. Pwede po, Patay. ay, Patay ka dyan. wow! Ikaw ang paghuhugutan ko dito ng lakas para maabot ko yung mataas na mga to. Ha? So, doon, Patay ka dyan, boy. nagmula sa'yo, sa'yo yung
pala. Naiyak siya. Naiyak ka sa ginawa. Hindi, yan siya. Oh. Nakasama siya. Yan. Talagang sabi niya, nakasama ko na siya. So, maghiwalay na kayo. Ay, introduction. Oh, yun nga, pinakilala na kita. Ladies and gentlemen, live here tonight, the one... Ba't maarte ka pa? Come on. Ako nga ginanyan mo ba? Hindi mo naman ginanyan. Dali na! Ba't kailangan pang ganyan-ganyan? Kasi sa'yo, hindi na kailangan i-introduce kasi maganda ka na. Hindi yung sa ganon. Hindi mo ginawa sa akin yung kanina. Introduce mo na, ang dami mo. Introduce mo! Ay, sorry na. Umayos ka. Sorry, papa. Tado ka o tatay mo. Ang galing. Ngayon ako nakita ng ano, Ah? ng ibong itim. Ano to? Pumatay pa nga ako ng manok, may isuot lang ko eh. Parang Las Vegas. O sige na. Go. Good evening, ladies and gentlemen. Ganyan. Okay ba yun? Ganyan. Windsor, are you ready? Ladies and gentlemen, our next guest for tonight is an icon. She is a singer, a songwriter, a TV host, and a comedian. And tonight, she is with us to give you and render you a beautiful song. Ladies and gentlemen, our guest for tonight is a friend of mine. She is a great singer and a philanthropist back in the Philippines. And tonight, ladies and gentlemen, I am so lucky, and you are all lucky to have her here tonight, live in Windsor, Canada. Ladies and gentlemen, I would like to give you our special guest for tonight. The one, and the only one. Bonita! Wala, umalis sa stick lang. Gago. Sabi ko sa introduction, hindi ko sa namin mag-seminar ka dyan. Okay, maglabas ng whiteboard. Di ba gusto mo gano'n ang arte-arte mo? Live, ladies and gentlemen. Behold! Okay. Sige, sorry. Ladies and gentlemen. Okay na, palikod. Yan. Good evening, ladies and gentlemen! Yan. On the right corner, weighing 150 pounds. Ang dali. Yung lahat at pasensya na po kayo kung ito lang yung ganda ko ngayong gabi. Nung igaganda ko bukas, ginamit ko na para sa inyo. So, sa mga hindi makontento, magbang-ambang para mabuo. Ha? Tapos ngayon lang, at least na unti-unti na nai-embrace nyo na ang ganitong klase ng entertainment. So, hello sir. You look different from us. As I heard last, wait, what? Shush ka ba? Where are you from? Windsor. So, are you residents here? Yeah. What I mean, what of Filipina? You like half Filipino, half Filipina? How about us Filipino? You must have also Filipino. You want to enter my back cave? If you want to go there, you can see the underground river. Yeah, welcome. What's your name? What is your name? Teller. Ano daw? Teller. Fortune. Fortune teller. Ano ba pangalan? Tanner? Tanner. Oh, parang bigas sa sipit Tanner. Sige. Para po sa mga nagmamahalan at maghihiwalay din, so damay-damay na. Parati natin tanda na walang Ibang ang pangako sa'kin, ako lang ang ibigin. Ngunit bakit kayo'y hindi
alaala ay palagi kitang kasama. Ngunit bakit ngayon iwasan? Kahit nasaan na ala ang pag-ibig ko sa'yo, hindi naging iba. Nasaan na ang mga out there? Anong tamis, anong lamig, binibig ka sa labi mo. Ala, picture sa kuya, dali. Kira, Bisaya na ako. Bisaya na bay. So gusto mo mag-firework? Of course. Ano to, Pyro Olympics? Wala ka pakialam! Gusto mo, di ba? Watch me wait, now watch me eating. Now watch me wait, now watch me eating. Now watch me wait with me, now watch me eat. Watch me eat, picture. Kaya alam niyo kita ko kay Kalayan. Ay, ikalayan? I love Kalayan. Oh, ano ginawa sa'yo? Pagdating ko nun, inasikaso ka Ay. ako. O tayo sa problema, anong gusto mong gawin natin? Oo. Doon gusto kong pa-enhance. Wow, ano ginawa sa'yo? O sige, upo, gawa natin ang paraan niya. Oo. Pagkaupo ko, niresitahan ka agad ako. Ano? Ligo at dasal. 3 times a day. Hindi ba kasi ganyan yung mukha mo? Ewan ko sa mukha na okay naman yung kilay ko. Oh. Yung mata ko, okay naman. Wala namang problema. Yung ilong, yung pisngi. Oh. Hindi lang talaga sila magkasundo. May gap. Pero sa pamilya mo, parang ikaw lang talaga yung pangit, no? Tama? Sa 8 na may magkakapatid, ako lang yung may itsura. Ha? Sa wala mong kakapatid, ikaw ba may itsura? Ay, naku, pag nakita mo yung bunso namin, Ano? ikilabutan ka talaga. Bakit? Blanco na yung mukha. Dinudrawing na namin kung happy siya or sad. Pangalan niya si Baby Emoji. Isa kasi yung emoticon. Ang pangit! Wow! Iyabang mo, sa kumanda ka.
O bakit? Alam mo si Donita, kaya naman gumanda dahil may tulong ng siyensya. Wala, tekla. May lahi kasi kami. Namparitoke ka, sabihin mo. May lahi kami. Tigilan mo ako. Kung makita niyo siya, Donita, 5 years ako, Diyos ko, kikilabutan ka rin. Yung ilong niya, isang dangka na lang, tenga na yan. Hindi niyo ako kilala. Huwag niyo akong Totoo ang ilong ko. Oh, mga kaibigan, ang totoong ilong, magkakalam-alam tayo. Ito. Walang pag-iingat dahil... Bakit kailangan ko saktan ang sarili ko? Oh, totoo ilong ko. O, ako ang gagawa. Ba't ka mabaho kamay mo? Kaya naghugas ako. Mabaho. Hininga mo mabaho. Kasi takot kasi baka may lumabas. In short, nagparitoke ka. Ba't ako maaling mo na magparitoke? O ikaw, siguro. Never nung ginawa Donita, yun. dapat bitik. Maganda naman ang outcome. Anong problema? Ang gusto niya mangyari, natural ang ganda niya. Eh, yun naman talaga totoo. Dahil No. may lahi kaming Espanyol. Yes, yes, yes. Oh, may lahi kaming ano, Wala. Spanish. At paritoke ka. Kung hindi yung nagtokan-tokan yan, ba't di ka magparitoke? Nagparitoke ka nga. Tigilan mo yung tekla. Aminin mo na para Wala akong dapat aminin. Nagparitoke ka. Wala akong aamin sa maritoke na Paritoke. tumingin kayo ako nagparitoke! Nagparitoke. Ako nagparitoke? Ako? Oo. Ako ba ang nagparitoke? Ako ba ang nagparitoke? Kung sino gusto mo, ako. Yung tragis ako pala ng paritoke. Dali. Kung ako nagparitoke, anong drama ko sa buhay? Maganda ako dati, nagsawa ako, pinaganito ko. Bago. Kung ako nagparitoke ito dito, buhay pa kaya ang doktor na gumawa nito? Ano ito? Anesthesia lang? Masanay ka na, okay na yan. Bago. Huwag mo ipilit yung maritoke na yan. At saka hindi pinag-uusapan nyo yan. Ang pinag-uusapan dito yung personality, hindi tulad mo, mga bisyo mo. Wala ka punta sa business niyo. Kasi maritoke yung pinag-uusapan yung sarili ko, hindi na... O bakit hindi natatakot sa mga tao? Ay, bigyan kita Donita. Oo, para malaman nila yung totoo, dahil palagi na lang ako binabash ako yung masama ugal, ako ganyan. Hindi nila alam kung ano ginagawa ko sa buhay. Is it proper na dito? Oo! Buti nga yung drugs, tinigil mo na eh. Nag-drugs ka naman agad dati. Kung hindi na kita pinayuhan noon, at hindi talaga kita tinantanan, tinutuloy-tuloy pa rin. Hoy! Pero yung tigilan mo yung vision pagnanakaw, hanggang ngayon, nagnanakaw ka pa din. Hindi na ako nagdadra. Ilipat ako, dito ka na para maiwas ka. Yung pinatirahan niya sa akin, yung ilalim, nagbibenta. Pinakatala ko, tekla, dito na yung... Tigilan mo yan, mga ganyan istorya. Kaya, siyempre, lahat naman tayo nadadapa. And I know, and everybody, ang buhay ko po ay isang libro. Bukas po to sa publiko. Wala po akong tinago and I really embrace that. Dahil ako ay talagang nagkamali. Lahat tayo nadadapa. At importante lang, pag nadapa ka, matuto kang bumangon. Tumanggap sa mga kamalian mo at magbago. Yun! Dapat mong ginawa. Dahil, tandaan nyo guys, talo kayo pagdating sa droga. Yan, tama yan. Lalo na pag di kayo nakarekta, talo talaga. Iba siya sabi mo. Hoy, Mga ganyan-ganyan mo rin. Hindi na po siya nag-drugs. Tinigil niya kasi talagang inaaway ko talaga siya. Dahil- Kaya taba-taba niya ngayon. Pero yung pag nanakaw mo, yung kamay mo malikot-likot pa din. Kunyeta ka. hoy, mali naman yung nakarating sa iyo. Sige, Ano gusto mo sabihin ko? Siyempre, ikaw makipag-usap sa kanya. Hey! Wow, huy, wag, hey! Ikaw, ano yan? Sponsor. What? Oh, di ba? Go. Kumanta ka na lang. What's your problem? Wow! Wala siyang problema. Bakit mo yung yan dito? Hi! Do you find her beautiful, sir? Summer. Do you find me? Is she beautiful? Really? Oh. Sabi ko sa'yo, maganda ka sa kanyang lahi. Eh, di ba? Small pain. Wow! Small thing but big nose. Ayan, okay? Okay, Pink Tanner. but she is very good in singing. You know, once you heard her sing, oh my God, you will go home Why? to record the song. Ganon. Ayan, sige, galingan mo. Pogi niyo pala. Oo, kaga ka. Pag tinira ka niyan, te, Diyos ko, lalabas sa'yo kulay green. Tatamaan yung abdo mo. Sobrang laki mo. Summer. Oh? Oh, galingan mo ha. Don't fall, okay? Ano? Don't fall. Don't fall in love. Well, Wow! I'm just kidding. Tanga sa itsura mo, di may ilab yan. Pero ang ganda mo ngayon. Parang kamukha mo yung isang alaga ni Alvin.
Sino? Yung sa chipmunk, sa sana. Baka si Theodore. Ano yung gusto? Okay, thank you. Oh, everyone applause for Verna. Galingan mo yan ha, perfect. Thanks, sir. Here's an upbeat song for you guys. I hope you like it. If you know this song, please shout out. Baka dito lang ako. I'll smile, I know what it takes to fool this town. Thank you. Thank you! Oh my Where's the God! payment? Ano yung sabihin? It is a... Oh my God! Oh, sa card. A card? Oh my God, this is card. Card is good, but we need cash. Key Solutions, Realty, of course, Toner, Grass, Honor. Masure. You're a massager? I was sure. Are you sure? No, thank you. Thank you, sir. Teka, halikan na. Si Verna nahalikan na. It's your time to shine. Kailangan humanap na tayo na nahalik sa'yo. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that?